tayong bisita. Hindi ko man ano. Saka chicken curry. Isa for rice. Plus may sauce ka. May chicken. Kakalan ng... Parang may dito. Legs, ma'am. Wings. May pinapaayos dito sa likuran? May pinapaayos ka? Wala ba? Parang Oh, sayang. Hindi ako nakapunta kahapon. Grabe yung tatos. Marami daw aura sila ano. wala. At sa palang 12 natulog na ako. Ah, maaga ka natulog. Bukas merong ano kami. May feeding program. Sige pa ba may bukas? Kayo ma, baka meron kayo. Kana ano ba? Pang nutrition man. TLE pala yun. Sa TLE pala yun. Dapat. Buka mo. 95. Points. Wala ka na naman collection. Ano sa'yo, Brit? Short ang talong. Tsaka, Sanyan, sanyan. Ha? Sanyan. kanan? Huwag ka sa kainin. Sanyan. Ay, sa ring liig ma. Sa kaliog. Lagyan mo na dyan. Lagyan mo na yung kanin dyan. May sabaw ba? Free sabaw? Meron. Libing? Anong oras? Alas 7 ng umaga. So, aalis siya sa inyo ng mga alas 6. Time. Ay, oh. May misa pa, di ba? Day off ng parin yan. Ang then, may kayong kasi maaga siya kasi may event sila pupuntahan. Dapat lahat ng pare kompleto doon. So, kayong imumove sana yun. Kung imumove, ano na, over pan na. So, ay sa pare, sige, forward natin siya, pero maaga tayo, set ng umaga. Siguro okay na rin na umaga. Parang mas okay na rin kung umaga yun. Yung sa uncle ko nga, alas 6, lahat. Mag-ano ka? Toyo? Wag na. Soft drinks. Royal Sprite. Oh. Ay, ayoko. Tubig lang ako. Tubig. Ketchup. Ay, wag na. Maaga ka nakatulog? Malaunan na rin. Malaunan na rin yun. Sorry. Hindi ko balong kung ano ba? Ate. Ano ba gusto mong lutuin sa... Ano ito pagkain ko? Sopas na lang, ma. Eh, Wala ka nagsusupas. Sa tanghon. ay pa. Wala. Doon sa amin, di ba? Request ka sa amin. Bro, bro, kaya mag-sopas ka. Sopas. Yung taga may ano, sopas yung niluluto ng... Gusto Ako, nila. sopas yung niluluto ko dun sa... Kuhan dun sa amin pag may ano, atay. Sopas. Ubus. Ganahan nila. Oo. Kagabi, mag-sopas ka, bro. Kuhan, kasi may sopas. Ay! Gusto nila Sige na sopas. lang. Para masaan. Diyo ko na lang. Ay! Paano yung kaldero? Dalhin niyo. Hindi. Bawal naman kasi na kunin ko yung kaldero sa inyo. Hindi mo naman pinasok. Hindi mo naman pinasok. Sa bahay, sa loob. Sa inyo ba? Sa labas mo lang ilagay. Wag mo. Ayan yung kaldero. Wag mo pasok. Kahapon na. Pinasok yung lagay ng mga puto, mga ano. Pinauli na. Hindi lang sa bahay. Ano sa'yo ate?
Kunin mo na tanan para maaga kami umuwi. Mag-dine-in mo? Aw. Sabi ko sana kung ano, hindi mo sotang mo na lang. Basta, sopas man. Sopas na lang. Maubot yan nila. Ano na ba kayo? 30? 30 to 29. Sa ulo pa naman kami, di ba? Dito na lang namin lutuin para mabilis ang ano, Double. travel ka. Kasi kung doon kina... Okay din naman kina Rhea, kaya lang kasi at least dito may abuhan. Nabuhan yun. Nagsikip na yung galiya. Doon sa inyo, may lutuan wala. Nainit na ako doon sa lutuan namin. Abuhan? Oo, yung abuhan namin. Doon sa... Kina Loloy na lang kami magluto. Sa Pamuan, yung sumunod doon sa pinano yung kareto. Nainit ako kasi yung abuhan namin. Walang butas para parang... Singawan? Oo, singawan namin. Hindi, pwede mong gayahin yung kay Oyong ba? Yung may chiminea, yung may chimney ba? Hindi naman ako makakanta eh. Sa kanila, sila nagpagawa noon. Silang mga pinsan ko. Diba? Butatan nyo nga yan para yung... Hindi pa, kahit pataas na lang. Tapos tsaka bubong, yung nga lang, additional ano yun. Additional expenses na lang. Sige, mag-sofas na lang ako. Doon na lang kami kay Loloy magluto. Pwede rin. Pag-usap ako kay Loloy. Baka pwede din sa ano, sa mga no, yung abuhan. Kaysa dito, at least yun, mas malapit. Agahan na lang namin magluto. Ano ba yung uno? Sabado. Sabado. Uno, doon. Oo, uno. Sabado. Ay, okay lang, wala naman ang pasok. Kaon! Alina, kaon na! Alina ba? Ano oras na naman siya nakauwi kagabi? Walang. Iniwan ka sila. Natulog ka na rin. Nagkakaroon kayo ng shifting para hindi lahat puyat at pagod. Dumating na yung kapatid mo. Oo, bless mo kami. Bless mo. Sinalo ko lang talaga ng main case kaya diretso na tapos. Pasyon. Bukas meron ako yung Ito yung program dyan sa loob. 70 packs. 70 packs. Nililigawan ko pa yung ibang ano para isang kanila na lahat para walang magtitinda. Kasi kung lahat sila may feeding program kasama ibang mga teachers na sino kakain sa amin, ilibre na yun, di ba? Sabi ko, tignan natin kung sino pa yung mga sana makakuha pa ng ibang client. Thank you so much, Nanay Ana! Mama Ana, thank you, Mama Ana. Kanin pa. Ayaw ko na nga. Inait mo na nga pag-ubus. Kukunti na nga lang ng sinandok. Shock lang ko. Hindi na yung Mama Ana. Parang bigla ka, ay okay na, tanan. Kasi ano doon, bigyan ng 15. Wow. Ito sa akin, Deb. Sabi hindi ko yun ibang, ayaw, ito ba? Oo. So hindi na kami pipila doon. Yan na. It's everyday. Gusto ko nga siya papuntahin sa farm. Kasi Ay, may ano naman ako itim dun sa... Oo nga, para at least ba, baka pwede ka natin. Sir, meron na siyang account sa Unibank. Network bank? Mga gani network. Network ma. May network din ako. Network ko. Pwede kaya siya maghulog sa hindi? Saan? Ay, nasa SR. Nakawatin pa lang mo. Ha? Char. Para ano ba? Asa ka nga, Kwan, sir? At least everyday. Sabagay kami kasi may everyday kami
income. Kaya kahit mag-edit kami ng Monday. Monday to Friday lang naman yan. Sabado, linggo wala. Ah. So at least, may save yung May laman pa yung ano ko. Mga 5. ikaw baba mo, hawalan. Sana Kaya ko na yun, hindi ginalaw. ginalaw. O, tama lang din naman. Mga pang emergency purposes yan. Ay! Thank you. Wala naman si Jonathan. Nandun sa... Andyan siya eh. Ay, sige, try lang ako dalawang mo. Ba't mo kami? Pero... Ay, sorry kasi Hmm. Sorry. Yung kanya daw, hindi na re-receive si cellphone. Bakit? Hindi? Michelle! Ay, sorry, nalaman mo eh, online bank. Yeah. Ano? Pay. Kasi ano eh, madidetect naman, tapos may passbook sa kaik. Okay na. Thank you. Gusto mo? Hindi ka ka-receive sa text? Yung number mo. Gusto yung pag-receive. Sa 5. Ayaw mo mag ano? Ayaw mo mag-suffering? Ayun. Sige lang. Ma-change Diba malimal? Oh, malimali. Thank you. Diday Kaya nga. Isa prank. Hindi ka ba pupunta ng farm? Mamaya pa ako. Kumain ka lang muna talaga. Nilalakad ko nga yung insurance. Sa? Ay, sa asa? O nasa simbahan. Punta ko na kay Maya. Kasi na ako dito. Wala na, yung sa isang Canadian call, magbigay sila ng isang baboy. Ang mga basketball. Marami siyang team sa kasi. Paano mo talaga marami nagmamahal sa kanya? Kasi dami ko kahit sa iyo. Ngayon din ako no, promise, nagulat ang alak sa ito. May edit ko rin si mami. Tapos parang halos wala. May labas ako, may gastos. Pero hindi siya ganun kalaki. And then sa Ang ano ko lang talaga yung cemetery. yung 10,000 na sa tempo, yun ang dinown ko sa Punerarya. Punyari. Sa Punerarya, wala akong gastos. Nagmamahal sa kabaka. Cemetery lang talaga ang Ang cemetery, makasave talaga sa cemetery kasi doon ang sa amin. sarili lokal. Kay mama nun, ako mismo, bago yun. Sprite. Akala ko, ang iniiyak ko kasi, ang mapupuntahan ni mama public, tapos nasa taas na siya. Taas. Patong-patong, kasi taas na siya. Ano ba yun? Alam niyo? Oo, talaga promise, parang, tapos yung, iba kasi ang public doon sa amin, hindi gaya dito sa inyo na maayos, public pero maayos yung pagkakasalansan nila, hindi yung bara-bara na lang. Walang ganun. Doon, dahil dito maayos yun, hindi bara-bara. May iba na maayos, pero yun nga, sabi sa lugar namin. Kaya nung nailagay ko siya doon, hindi ko talaga akalain, hindi ko maisip talaga. Kaya sila Nanay Ana din tumulong sa akin. Dami papunta ka na lang. Ang ano ko talaga yung pagdibili na. Doon lang din yung simbahan sa inyo. Ang galing mo. Tapos sa likod yung... Doon, madaanan sa amin ang cemetery. Hindi, sa inyo, pasimbahan. Tapos dito ang daan pasimbahan, di ba? Simbahan. Simbahan to. Yan. Ano? Hindi, kasi mula sa bahay nyo, Oo. dapat hindi na madadaanan ulit yung lugar ninyo. Balik doon. Ay, bawal yun. Doon na kami dati. Depende kung doon. Dapat wag nang dadaanan Oo. yung ruta na, di ba, Doon umalis sa siya. highway na. Doon sa highway na. Oo, dapat daan. iba na. Iba na ang ruta niya. Sa highway na ang daan. Wag siyang dadaanan yung... Babalik. Oo, babalik ba? Doon na sa highway. Huwag yung babalik. Right,
Sana kaya sumuko? Ano mag-posting na kami? Magkano sa akin lahat, man? Ha? Magkano sa akin lahat? Wag na. Wag. Okay na yan. Okay na yun. Para makaalis ka na. Ayan. So, napaaga siya ng dalaw dito. Sa'yo, pinapanong ang tubig. Ha? Ang tubig. Bakit walang tubig? Sa amin ba? Ah? Atro, alis na ako, ma. Bye-bye. Thank you, ma. Mag-ingat dyan. Hirap din talaga, no? Isend sa mga ano, no? Pag hindi mo na paghahandaan yung mga pangyayari. Mga unexpected things. Ako, I'm not saying na ano. Pero, iba pa rin yun. May St. Peter ka, may health insurance ka, no matter what. Kasi may time na baka ngayong araw na to wala kang pera. Diba? Hindi natin hawak. So at least safe tayo. Secured. Diba? Ingat, ingat! So again, God bless everyone. Thank you so much for watching. Balik na kami trabaho.